Guys, good afternoon sa inyo. Dito sa Davao City ngayon ay nauuso ang paggawa ng pots tulad ng ganito. Kaya ngayong araw na to ituturo ko sa inyo kung paano ba gawin ito. Ito muna ang ituturo ko kung paano ko ba ginawa ito yung pots na may Hello Kitty design. So simulan na natin. So ang magiging mixing natin guys is 1:2. Isang cup ng semento, dalawang cup ng pine sand. So paghaluin na natin. Kailangan natin muna guys itong empty container. Saka bago natin lagyan ng semento, lagyan muna natin ng oil para hindi dumikit ang ating semento dito. Saka madali lang siyang tanggalin kapag tumigas na. So kung tapos na natin ilagay yung oil guys, pwede na natin ilagay yung semento dito. So ito na guys, unang lagay natin ng semento, manipis lang, yan na natin ang puro para di mahulog yung semento natin sa gilid. Ito lang guys, ganun lang gawin nyo. Tapos hahayaan natin to ng mga 15 minutes guys, saka natin balikan. So, tapos na tayo guys. Hayaan na natin to na 15 minutes ulit. Saka bubutasan natin yung ilalim para may daanan ng tubig. So, hahayaan natin yan ng isang araw guys o 24 hours. Patutuyuin muna natin. Saka tatanggalin natin pagkatapos. So ito na, after 24 hours tuyo na yung simento natin. Pwede natin siyang tanggalin. So ayan na siya. Ang next step natin ay
yung tatapalan natin yung mga butas nito. Ito yung mga butas. Maghalo tayo ng puros para maging makinis yung flower pots natin. So ganito na po ang magiging itsura niya kapag nalagyan na natin ng puro. Wala na yung mga butas-butas. Saka hihintayin na lang natin na magtuyo ito ulit at saka ililihan natin ng number 120 para maging makinis siya. Tapos lagyan na natin ng pintura. Yan po, tuyo na siya ulit. So ang gagawin natin, ililihan natin siya ng number 120. Yan. 120 na liha. Tapos pwede na natin lagyan ng pintura. So yan na po, lalagyan pa natin yan ng Hello Kitty design maya maya lang. Ito po sa paglalagay ng Hello Kitty design ay gumawa ako ng own version ng Hello Kitty stamp. So ito siya. So, ayan na po. Yan na po ang ating Hello Kitty design. Yan po. Ganyan na siya. Tapos na po siya. Salamat po sa pagsubaybay. Don't forget to like and subscribe my channel.